Hello! Welcome to my channel! And guys, today guys, magmumukbang kami guys. Kakaibang mukbang ang gagawin namin for tonight. Alright. Ito ang mukbang namin for tonight. May salad. Ang salad namin is Ilagay mo sa patatas. may litos, may cherry tomato. Kasi nilagay mo dito eh. Kain namin guys. Ayan. Iwain mo yung ano. Paano? Ang pagkain namin is raklet. Ang tawag nito guys is raklet. Pagkain ng... Yung cheese, ilagay mo dito. Magdidemo si madam. Maano pa siya. Hindi siya ma... Ilagay mo na yan nung ano kasi sunod na yun. Ilagay mo na yung ano sa ano. Tapos maglagay ka ulit. Ay, ang cute. Ayan, ito ang pagkain na raklet. Ang tawag nito ay raklet. Swiss food, no? Traditional ano nila na pagkain. Ayan, ayan si madam. Ganyan lang ang pag ano. Kainin mo na nga habang mainit kasi titigas yung cheese. Ito siya, mainit to siya guys. Mainit yan siya. Tapos yun yung nilagay niya doon sa ilalim. Kung matutunaw yung cheese. Ito yung mukbang for tonight. Meron din kaming salad. At saka yung mga ham-ham. Masarapan daw siya kasi first time yung kumain ng raklet. Ako ay nasunog na ang cheese ko sa kakadaldal ko. Ayan. Ayan lang yan siya. Ganyan lang siya. Itong patatas siwain ng pagitna. Tapos yung cheese natin na natunaw na. Ugoy! Natunaw na ang cheese. Ilagay natin yung cheese. Sabit lang ha. Hinaan ko kasi malakas kanina init eh. Pero tumigas naman yung cheese ko. Kasi nga nasunog na eh. Kanina pa tulam, hindi mo man tinanggal. Yan ko muna kasi yung tumigas. Painit ko muna. Kumakain na sila. Lagay mukbang tayo ngayon. Iwan ko lang kung mabusog ako nito. Pero nakakabusog naman siya kasi cheesy. Mabigat. Mabigat sa tiyan. Yes, mabigat sa tiyan ang cheese. Don't you know that? Sayo. Oo, mabigat to. Ginawa ka na siya sa lagayan. Ito yung lagayan ng cheese. Ilalagay mo siyang ganyan. Patong mo siya dito. Tapos, kailangan mo siyang takpan ng ganyan. Kainin mo agad kasi matitigas yung cheese. Ayan! Cheesy!